We are the defenders of the North. So we secure the northern portion of Luzon, especially Region 1, Region 2, and the Cordillera Administrative Region. Ganyan kalawak ang dinidepensahan ng 5th Infantry Division na nakabase sa Upigamu, Isabela. Anila, ito ang dahilan kung bakit patuloy nilang pinalalakas pa ang kanilang puwersa. Kasama na riyan ang pagiging multi-mission ready, cross-domain capable at world-class army. Iyan ang pinakita ng 5th ID sa kanilang demonstration of capabilities and tactical knowledge na ginanap sa Camp Melchor F. de la Cruz Grandstand. Mayroong heavy terrain, hanggang sa kanilang urban capabilities. Ito yung pine-prepare natin, especially now that we are shifting to from internal security operation to territorial defense operation. Generally, after the declaration of by provinces of a state of stable internal peace and security, the last one was the province of Cagayan, last December 30. We can say that it is generally peaceful now, especially for Region 2 and Region 1. Sa Cordillera, there are some bits and portions of the Cordillera that we still doing our job, no, so that we could finish everything there. Kaya naman hinihikayat nila ang natitira pang mga miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee na sumuko na rin at magbalik loob sa pamahalaan. Apela ng 5th ID, makipagtulungan na lamang sila sa mga militar na solusyonan ang kahirapan na siyang kanilang isa sa mga pangunahing tinutugunan. Mismo ang 5th ID mayroon ding Partnership for Education Advancement and Community Empowerment na nagbibigay ng training para sa iba't ibang work opportunities. Samantala, pinasusuko ng militar ang siyam na lamang na natitirang kasapi ng NPA sa Rehiyon 2. Sa rehiyon, tanging ang Isabela na lamang ang hindi pa naidedeklarang insurgency-free. We want to give them that opportunity to return to the folds of the law and avail itong benefits of the government so that they could mabalik na sila sa mainstream society and be productive citizen. Katulad ng gusto nating lahat na Pilipino. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang aplikasyon para naman sa mga nagnanais ng papabilang sa hanay ng Philippine Army. Hinihikayat ang mga kababayang may edad na 19 hanggang 25 na nais na magsilbi ng magpasa ng kanilang aplikasyon sa headquarters sa Fort Bonifacio, Taguig City, Metro Manila. Hindi kasi tulad ng dati, hindi na pinoproseso ang mga aplikasyon sa 5th ID. The RPP Infantry Division is doing its best as we transition to territorial defense. We are still in internal security. So don't you worry, when we shift, we will still be here. We will defend the North no matter what against all enemies, threats to the nation, foreign or domestic. Dante Gitu, Balitang Solid North.